data na yan, pidot kulatan. Nagadong. Ano yung mga na? Nagpartak mo tanan ito talaga. Ito na guys yung aming nakuha. What's up mga ka-dragon? Ayan, anak ko. Namiss namin dito sa sa farm. Ayan guys, bali sinabihan kami ni Kuya Efren na daw, magaganda raw yung mga liddag or ano bang Tagalog? Hindi. Susong papa. Yon. Magaganda daw ngayon. So, sabi niya, masarap. Wala daw siyang walang anak. Kaya, ayan, kukuha tayo ng marami. Dadagdagan na natin, guys, kasi mayroon nga tayong parating na bisita. Yan. See you soon, Pot, Tita Binitan, Uncle Ben. Ayan. Luluto natin sila, guys, ng mga gusto kasi nila, mga gulay-gulay. Ay, baka kumakain din sila ng, gusto rin daw nila yung mga ganito, yung mga shelly shell na nakukuha sa bukid. Kukuhanan din natin sila, guys, ng bildat. So, rin natin. So, 3 lang kami, guys. At yung Antiligay at si camera girl ay naka-duty. Yan, kahit walang pasok ang estudyante, may pasok sila. Pon pa rin. Go, go, go! Yes, go, go, go. Hindi kailangan namin ngatiin, guys, yung mga namin, yung team namin. Para mayroong nagbablog, mayroong din naiiwan sa tindahan. So, ngayon, ganito na lang muna yung setup namin habang busy pa sa tindahan. Kasi rin namin mag-vlog dito sa bukid. So let's go na nang tayo makarami. Sana makarami kami guys. Bang masarap pa yung luto sa liddag. Siyempre, gata, buridibog. Ano pa ba? Yung isahog natin sa gulay, yun ang imasaan. Guys, yung lang, may luya lang, masarap din. Napuno na ng tubig yung aming fish pan, guys. Ayan, nag-uumpisa na naman sila saka. Laban-laban na naman ulit. Yun na naman ang ulan, paparating na naman. Totoo ba yun, guys? Yung bagyo daw, bumalik? Pwede ba yun? Pagpal na daw, pag galing Taiwan, babalik daw siya. Oo, totoo kaya yun, guys. Ako, wag naman, my goodness. Dito lang yan, guys, sa Ala! Ante, dito tayo! Ala, namurot. Ala, kadami! Ayun na siya, nagbitawan na siya, guys. Ale, bisikol ka. Ayan, kadami, Ayan, data na yan, pidot kulatan. Dadayo ka pa, ante. Mapon ka pa dyan, itilatan. Sige, pidot. Kaparatak ng tita siya. Baka makuha mo na naman, bisikol. Nakadami. Sabi ni Kuya Efren, kahit daw malalaki, siya, walang anak. Yun yung masarap. So, dadamihan natin, guys. Pag ito pa naman yung ulam namin. Oo. Hirap namin patayo eh. May naalala tuloy ako dito sa Jay. Ako na din Baanin antay. Naalala niya daw si Jay, nagtampo dahil sa aliddag. Pinto ko yun, guys. Ilang pa yun tayo linggo? Ilang linggo niya kami, guys, di kinausap. Dahil sa liddag. Ala, Jay, kalalaki. Kadami dito, nakasarap magkuha. Hindi ang dala-alay at laki dyan. Sabi niya, tirahan niyo ako ng liddag. Pagdating niya, naibus naimasan guys. Kung ba naman yun, gataan. Nakasarap pa ng sultop ng Tiligaya. Mamaya-maya, dumating. Sabi niya, may liddag pa. Sabi niya, wala na. Sabi ng Tiligaya, naibus Sabi na. Baso lang tipaseng. Sultop. Dami. Budang mo nagkuha ka ng ganito, binigyan mo. Pwede start na ulit siyang magtampi. Hala, binibenta nila ni Ate Nida to. Mga anak ni Kuya Efren. Sa asawa niya. Binibenta nila to, guys.
Magkano benta nila? Yung isang cup noodles, 15 ante, di ba? Ante mo. Namiss ko magpulot-pulot na naman dito eh. Ngayon na ulit. Oo, namiss ko baga yung gantong vlog natin. Yung mga nagpuputik-putik tayo, ganyan. Gusto ko maulit yung dito dati, oh. Tapos sana sabi ng Kuya mga sa sunod na buwan, pag nag-ano na sila, ararawan naman yung kamaro sa Tagalog. Marami din daw dito. Abangan natin yan, guys. Ano, hindi tayo nakatikim ngayong pan. Ang gano'n. Ay, kadami. Bulang lang tayo, guys. Sok na sok sa bulang lang to. Bibili tayo ng ng bulaklak ng kalabasa kay Kuya Arnel. Ano tayo, guys? Hindi na po. Yan, guys, lipat naman tayo. Lipat tayo ng location. Ito tayo sa kabilang bukid. Kabilang pilapil. Ito, kadami. Marot na, guys. Marot na. Piliin na lang yung kuwan. Yan yung malalaki. Ano po? Nalubo lang ko araw. Kala ko naubos na ni Konto. Tawa na siguro si Kuya Efren. Kala ko naubos na ni Kuya Efren to eh. Ha? Talaga araw, gabi, igi. Hindi ka masawa? So, ang balong. Pati yung Buti pa ka, may balong pa eh. wala na kayang kon dyan? Takway? Wala eh, sagad tao yan. Ay, sagad pala eh. Magpapa naman sana kami Kuya Efren. Unahan na lang ha. Sarap to sahog sa takway. Ba't dito no, hindi nakuhalan? Masarap kasi talagang masarap ang liddag dito sa amin, dito sa bukid namin. Hindi ko alam kung bakit. Dati pa yan, matagal ng panahon dito sila kumukuha ng liddag. Inaano pa nila yung tawag dito, dinadayo pa talaga nila to. Itong liddagan namin. Sarap po, nagay naman. Nagadon kung tayo man tapnawan kaya tampok kunin na kaya natin yung papaya doon, masarap isahog hindi no? Oo. So guys, baka nang iisip ko bakit hindi namin kinukuha lahat yung mga nakikita nyo sa video. Ito guys, yung Taiwan na tinatawag. Bilog yung pinakaulo niya. Ito yung hindi namin kinukuha. Pero inuulam din to. Ang kinukuha namin guys, yung matulis ang buntot. Tapos, ito maliit lang yung kanyang ulo. Hindi katulad ng Taiwan, malaki yung ulo. Ito guys, yung masarap. Pero same lang din naman na kinakain. Pero mas gusto ko sila namin.
dragon. O, diba? Lumapit na rin sa amin yung pwede namin halo. Ito guys yung takway. Oh, ang sarap din ito guys sa sa liddag. Oh, yan mo. Sama-sama na yan guys. Ito yung masarap din. Masarap kasi naman. Diba? Dito lang din sa gilid-gilid yan. Hindi naubos ni Kuya Pren. Tayo nagkuha ng anak. Mas gusto nila yung kuhan. Yung talbos. Yan gusto nila. Ay, nako. Yun. Hintay, may panghalo na tayo. Ayos yan. Ano yan? Diba? Nakadilihensya na naman kami ng libreng ulam. Karat na naman kami. Nagpadaldalapos dati nga takway. Oh. Talagang mapag nga, magad. Sa dami ng kumukuha ng ano dito, liddag. Pati syempre makita nila yung takway, kunin na nila. Ito ba naman yung masarap na halo? Puro daw bili-bili. Nananawa na rin naman kami sa sa karne, charot. Rambo! Sinasamahan kami ni Rambo. Oh. Bait nitong aso na to. Rambo! Matagal-tagal din tayo hindi nakaulam kasi ng ganito eh. Kaya nakatangit. Kahaba yan ah. Ito pala sila nagtatago. Payat lang sila guys, pero pwede na yan. Ayan. Naman tayo? Sa nga put-put dati gambon. Itong isang kon na yan, isang ulaman na. Ako guys, makulimlim na naman. Ay, badya. Nagbabadya na naman ang ulan. Baka nga bumalik si si Uwan na. Lakas ni Uwan eh. Uwan eh. Labas na tayo, ante. Isip na tayo. Baka tayo, makasalubong ng ahas. Balik na kami guys balik na kami sa kubo. Dalat na, mga na. Nagpartak mata na iti talaga. Tara, pwede na yung dibdog. Madami na yan. Marami ng putahe. Ay, marami na tayong maluluto dyan. Nagsingutan. Wala
Wala pa naman tayong dalang kapote. Guys, ang daming bunga ng aming kamyas. Namarot. So kayo maingay. Ang laki. Ang laki, hindi ko alam. Parang dalag to, dalag. Anti-dalag. Hindi, huwag kayo maingay. Ayan o. Laki. Ala, dalag. Nakalaking dalag. Dalag. Ay, ala, laki. Ay, kasarap ihay. Dalag. Sarap ihalo dito. Ala. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. Laki. Ayan siya guys o. Dalag. Ayun. Dalag, nakakatuwa. May dalag pala dito. Ito yung mga pinakawalan ni Kuya Efren dito. Malalaki na rin siguro yung mga hito. Kaya lang hindi siya lumilitaw. Yung iba lang lumilitaw. Kaya lang hindi pa masyadong malalaki. Talon ante, talon. Parang kasarap maligo. Kalinaw ng tubig niya. Magko tayo bildat? Masarap kalamig. Hale, dagalaman na ni Patangan. Ne, karapidot. Dito lang sa gilid. Malalim guys. Yan guys, kuha din tayo ng ng bildat. Dito lang yan, Jay, sa mga gilid-gilid. Parang naubos ata ni bildat. Parang kasarap ilublob yung katawan, Kaya nga, talagang ng tubig, kasarap. Hindi ka naman ako nakaligo pa. Naligo pa naman na ako, Jay. Kalaki talaga yun eh. Saan kayo napunta yung ating mga hito? Sabi ni Kuya Efren, na daw, sa putik na sila. Nasa ilalim na. Dito sa mga kangkungan. Pero pinapakain namin to. Yan, kabibili lang halos na naman ng pagkain. Pids. May mga tilapia din siya. Yan dyan, naglangoy. Hindi nga busahang. Meron nga siya. Oo nga. Dito nga nagdaan. Guys, tinatakot kami ni Budang. Mayroon daw ahas. Ako ng bildat. Meron nga dyan. Lumala ka dyan. Si Budang talaga. Maniwala ko sa'yo. Ikaw, Budang. Baka naman yun? Yun yung dalag. Antipasing dito ka na. Ila ako. Talagang iluglob yung katawan. Malalim. Hindi ka parating sa akin yan. Ikantas. Daman na alam mo. Kaya naman lang. Parang maganda yan. Parang gusto ko nang maglundag ah. Ano yun? May kasama ako. Ay na. Masarap kalamig. Hindi ako makahalusong guys. Walang hawak ng camera. Hindi ako nakakuha ng stand. Pero gusto kong lumusong. Wait lang. Gawa natin ang paraan. Ay nakabot. Tugaw ah. Gilid-gilid meron din. Alam tayo may lamus na. Baka madinga lamus data. Talagang diyan ka dyan sa likod. Oo eh. Sabi ko nga, huwag ka maputo. Ano namuto? Dito na ako kami. Sakit sa sipot. Sarap magban oh. Saglit na.
Napakalaki. Napakalaking bato. Tayo guys. Kayo magkuhan lang sa akin dito. Ulit kita. Hindi mo maabot yung malamba. Kaya nakatigas dito. Ano? Yeah. Lamig. Naglamig charge ay na. Parang di ko man kaya magbubuhan. Basa. May lang dito nung nakaraan yun. Kahirap ko na yun. Paano matigas na? Ito. Hindak ko lang. Dito yung nakaraan ako na ano man ito eh. Okay lang. Kaya naalala ko baka nagpuntahan na natin dito yung ano. Nabasan George. Ayaw. No. Parang ayun nata yung sinasabi ni Budang ha. Ano yun? Parang may natapakan akong build-up. Oh, build-up yata. Kailangan siya din. Parang lang na eh. Hindi ko maano ko lalim. Hindi ko madukot. Ito siya oh. Naglit-litid ko sa papa. Saan pa yun? Yup. Tingnan ko kung tunay. Minsan ako nagbalik din ako nakakuha. Wala akong nakuha dyan. Tapos na katapakan lang. Kapag na nagagabi eh. Nung first time na kuha eh. Sarap talaga. Galing. Ano laki oh? Oh. Lah, may nag. Ay! Ate. Parang meron dito ulit. Oh, kaso mali. Ulit sa paa ko, meron na naman. Hop. 1 2 3. 1 2 3 up. Oh. Ay, diba? Paalang yon, hindi pa kamay yon. Parang mayroon ulit. Dito sa malalim ang marami. Ito, mayroon na naman. Hala, isang pisto lang eh. Oh, hindi namin ginabalik ha. Oh, yan siya oh. Oh, ito, kitang-kita. Ito na naman. Napakuan tuloy sa tipasig. Napaupo tuloy. Nako. Sarap sa tipasig. Namiss mo yung ganton ta? Oo eh. Kung nandito ka nung unang pan namin ng ganita, tupas pa sa papas ng tipasing nga. Ay! Nalag ko. Hindi nang gamitan malalaki na yan. Kunin natin yung maliliit. Gawa ko ito gamiit eh, maliliit. Ito pa. Oh! Ay! Ano sabing pinabalik lang natin yan. Dito lang yan, isang pista ko lang yan. Talagang dito pala sa malalim. Hala! Oh! Salaki! Na! Isda! Ay! Tilapia. Malaking tilapia. Malalaking siyang tilapia. Yung pa.
Kalaki na malalaki. Oh! Masarap magsisidaan. Tatlo lang kami guys, malungkot. Wala si Kwan. Wala si Kwarog at si Kwarang. Oo. Wala daw chararat, wala daw maingay. Tiligaya. Pero, mas enjoy doon ng Tiligaya kaysa sa ganito. No? Uwe. Pag sa dito, wala eh. Intayan! Nakalamlam ni Isan! At naulag ka no. Pag nagtugaw. Ito. Meron mo dito pa ako. Yun. Hindi magtugaw yun. Ang lamig ng tubig niya. Totoo? Kadami dito sa ano. Sa mababa. Ay, sa malalim. Ito. Oh. Ay, nalaglag. Ito na guys yung aming nakuha. Pwede na yung pang-ulam. Antipaseng. Antayan. May? Ayaw na yata mag-uwi ng Antipaseng niya. Oh. Binalik namin guys yung maliliit. Ito, balik natin to. Sa mo man, hindi ko man makuha. May ngapon na. Ipaluto natin kay Antipaseng to. Iyan na raw niya prito. Sarap mag ano dito, mamingwit. Pag ganito kalalim, no? Ugarod mo iliwag bani. Ano, tayo magbaniit na lang tayo. Huwag na tayo magtinda. Wala rin tayong tita. Maganda magtinda kung walang bili. Kahit na-stress ka? Nagka-meals yung mga estudyante na nakaroon pa siya eh. Makaungot si Antipaseng. Nung nakaraan, first time yun Ijay kayo war Ijay kayo sa ano, sabi niya. Kung ako yung naririndi na ako doon kayo sa may mag-order dito sa akin yung pasto. Nagagaman na ako doon sa kabila. Ako, gusto ko lang ako kahit busy naman ako doon sa kusina. Saka gustuhan ko mabawasan yung yung mga bumibili diyan ng pastel. Sige, doon ko na inaano sa kusina at alam kong tambak na sila doon sa harapan. Hindi mo kayanin kahit apat kayo doon sa harapan. Pag nagsabay-sabay sila. Na guys, pagsamahin na natin. Punaan yung kasirula. Hindi, meron naman tayong pang-ulam bukas. Uwe. Solve na yung panangalian namin. Pwede ito tayong dyan. Manoot ng bigat. Sarap yan. Okay. At dapay daludal tayo. Wala tayong binili dyan. Talaga Libre lahat. Problema guys, mag-abang naman kami ng sasakyan namin. Wala kaming service guys, nakisakay lang ulit kami sa dumadaan ng mga sasakyan. So ayan na nga mga ka-dragon, yan, tapos na kaming mangalap ng mga shell. Ayan, nakarami din kami ng ng susong papa or lead dog or igi. Ayan guys, yan, lulutuin natin yan bukas sa tindahan. Ayan, kita-kits ulit tayo bukas guys. Abangan nyo kung anong recipe yung ating magagawa sa ating mga nakuhang pang-ulam ngayon. Abangan nyo yan mga ka-dragon. Thank you so much po sa panonood sa aming panibagong vlog. We love you all mga ka-dragon.